What's up mga ka-sushi? Ito na naman po tayo sa araw na ito. Ang menu po natin ngayon is lobster roll. So ang mga pangunahing ingredients po natin is lobster, tuna, cucumber, mayonnaise, fish egg. Ito po ititimpura po natin tong lobster na to para mas masarap. So ang ano natin is seaweed ang ibabaw at saka golden roll. So ito yung roll ng mga royal roll na the best na pang lobster talaga. So ang iyo pong lingkod si Sushibyjeorge, ang tabayanan niyo po, magsisimula na po tayo. So ikakat na po natin tong ito na po natin, magiging spicy po ito. Ano yun ng lobster mamaya. Ganyan lang po yung cut natin kasi spicy po ito. Anuin natin sa loob pag lalatagan ng tempura. Masarap po itong tunang na to. Ganyan lang po. Timplahin po natin itong spicy tuna. Lagyan po natin ng mayonnaise at saka sriracha. Then yalo lang po. Kasi lalatag natin mamaya sa ano. Masarap po itong roll na ito. Lobster roll with spicy tuna. Okay po, ganyan lang po. Cut na po natin itong cucumber. Then ganyan lang po. Julian cut. Voila! So magtitimpla po tayo ng rice, approximately 6 cups and 1/2 cup ng sushi vinegar. Ganyan lang po. Sa mga baguhan sa channel, ito po yung pagtimpla ng rice. Ganyan lang po. I-mix maigi. Yan lang. Then ipo-cover po natin to ng towel para hindi maano yung init, ma-restore yung warm. Yan lang po. Ito po yung lobster natin, nilaga ko na po kanina. Ano po natin to, ititimpura. Roll natin ito. Ayan lang po. So tinuhog ko po itong lobster natin para itimpura natin para hindi siya magka-curl. So lagyan ko po ng cornstarch tapos ititimpura natin yung lagyan po natin ng ano tapos timpura mamaya. Na po tayo ng tempura. Ganyan lang po karami, tapos ganyan po karami yung tubig. Then naluin maigi.
ititimpura po natin yung ano natin. Dagan natin. Medyo malapot kasi tempura. Pag crampo, yung malabnak. Okay na po siya. Ganito lang po, kalapot. Ganyan. Okay na yan. So, iano na po natin yung ano natin, crab. Ganyan lang po. Kaya ko siya tinusok para hindi siya mag-curl. Wala. So ito na po yung ano natin, crab natin, okay na po siya. Wow, ganda. Ayun po. Roll na po tayo. Ganyan po. Ganyan lang. Kasi ang ano nito, hindi inside out, seaweed out. So ganyan lang. So nice. Ganyan lang po siya. Lagyan po natin ng Masago. Po natin na tempura, yung cucumber konti lang. Alam po, then may lock, roll, lock, ayun na po, ganda. Wow, sarap nito. Ulit tayo. Parehas din ng dati. Ayan. Ayan lang po. Tapos ano po, sago. Pampakrunchy po ito. Pampalasa na. Ahito na po itong pinang ano natin. Ayan po siya. Then yung lobster po natin, kailangan po natin cucumber. Then roll, lock, roll, lock, roll, lock. Lalagyan natin po ng Japanese mayo itong upuan niya. Then Unagi. Po natin. Wow. Yan po yung laman niya. Lobster.
lobster. Grabe. Wow. Lagyan po natin ng ano ulit. Upuan. Ito po yung mga royal roll. Sabi nila, expensive roll. Sarap po nitong roll na ito kasi crab saka ahi tuna. Grabe. Lagyan po natin ng golden dust. Po yung golden dust. Flakes pala, flakes. Lagyan po natin ng golden dust yung isa. Edible po ito. Design lang. Wow. Expensive roll. 24 karat gold dust. Wala. Oh. Natin ng Siracha. Tapos na po yung roll natin, lobster roll with spicy tuna. Ito po yun. Ayan po, look expensive. May gold, 24 karat gold dust at saka flakes. Ayan. Ganda rin po. So tapos na po mga ka-sushi. Sana nakabot kayo sa portion na ito. Kung yung mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo dito sa subscribe button at saka bell button natin para updated po lagi kayo sa mga video i-upload natin. Saka sa Facebook page po pakidalaw na rin at saka Instagram. So maraming salamat po mga ka-sushi. At huwag niyong kalimutang i-like, i-share sa mga kaibigan nyo kung nagustuhan nyo yung video na to. Lalong-lalo na sa mga bago na bisita sa YouTube natin. So ito na po, ang lobster with spicy tuna roll. Nabibilang po yan sa Royal Sushi. Yan po. Look at the golden roll right there. Stream time na po. Ayan. Wow. Say ah. So hanggang sa muli mga ka-sushi, hanggang sa susunod na video. See ya. Bye.